Ay flower bouquets po patok po sa Dagupan nitong Mother's Day. Para sa detalye po ng detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nang kilik ng mga mamimili ang ilang tindang dried flower bouquets ng mga vendor na humilera sa bahagi ng St. John the Evangelist Cathedral Church, Dagupan City kahapon bilang bahagi ng selebrasyon ng Mother's Day. Ang ilan sa bumili, mas pinili ang tuyong mga bulaklak na iaalay sa kanilang mga ina dahil mas matagal umano ito at magagamit pang display at dekorasyon ng pangmatagalan. Meron ding mga satin flowers at self-made bouquets na mabibili sa murang halaga na 50 pesos hanggang 150 pesos, habang ang mga mas malalaking size ng dried flower bouquets ay nabibili sa halagang 500 pesos depende sa klase. Mayroon ding iba na sa tradisyonal nagpunta kung saan fresh na bulaklak ang binili para sa mga ina. Ngunit sa kabila ng mga bulaklak na ibinibigay natin sa mga ilaw ng tahanan, ang pinakamahalaga umano nilang regalo ay ang lumaking maayos at may takot sa Diyos, ang mga anak. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.